Alam nila yan. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang gabi. O saan kami sa sulok ng mundo? Nandito kami ngayon sa busing ko. Inimbitahan kami. Ito sila. Dito lang yung camera pa kasi may lamesa. Nakauban lahat. Tapos yung camera naka dito lang. Yung editor ko, nandito pa rin yung editor ko. Ano ka man, magtatagal ka man sa video niya kasi anoin mo kasi parang gaganon-ganon. Mamaya, kakantahan na naman. Sabing, ito sila. Hi sa vlog. Hello. Yung pinag-usapan namin, chicks, pero ngayon wala na, kaya nag-vlog na ako. Wala na. Inimbitahan kami dito. Ano talaga ngayon yung mga busing ko. artista na mag-vlog. Sir Jerel. Madami ang subscriber eh. Mabusing dito. Mamaya, balik ako. Kanta tayo. Pwede ka naman mag-vlog ng subscriber sa video mo ba na? Ako karon nag-eskwela, daghang classmate nga amiga, perti pag yun nilang wapaha, may mistisa o sinina kay lagi estudyante. Permisyon sa library, abilimog nag-study, di ay kabantay sa mga inday, nagtabi sa'y akong laway, tungod sa mataho mong panagwahay. In love yun ko sa classmate ko nga sineta, kay nindot siya mo forma, labi na kung musmal pa sa kuwan. Kung mag-high ko sa iya, sige lang yun siya't pandema, wala siya kahibalo nga ako may seryoso sa gugma kong inod-alay. Hapit na gani ko mapagkamatay, maangkong lamang ang gugma mo, huwag ka na ikalipay ko. Inday, nagtabi sa'y akong laway, tungod sa mataho mong panagwahay. In love yun ko sa classmate ko nga sineta, kay nindot siya mo forma, labi na kung musmal pa sa kuwan. Yeah! Parokya ni Donix. Inday, nagtabi sa'y akong laway, tungod sa mataho mong panagwahay. In love yun ko sa classmate ko nga sineta, kay nindot siya mo forma, labi na kung smile pa sa kuwan. Thank you! Yeah! Yan, ininom namin. Yung isang matindi rin, si Ninong Ray. Yun. Nakasubscribe na ako ng lupit ay. Yung pinag-usapan namin ito, yung mga vlogger na sikat, mga idol namin dito. Magaling din sa ano yun. Pagluto. Kung ibalibag din yung mga ingredients yun eh. Kaya umano rin yun eh. Yung si Iboy Tapang. Ayan! Yan, Bisaya yan! Alam dun sa Shoutout kay Boy Tabang, shoutout. Kay Boy Tapang. Ito. May mas. Sangkaon lang. Nag-uusapin namin ngayon, yung mga sikat na Yun ang mga sangunang vlogger. Vlogger. Hindi, iba mo niya. Sakit sa Ito. katawan naman ang mga tirada ng Oh, bayan. sila yung mga original na una na mga nagaganyan. Ano pinapalok siya? Ang string ng mga tirada ng mga yun ba? Matindi. nasa parang yung toilet na ano ba? At hindi yung ininom namin. Ano ang ininom mo? Igaganon sa air eh. Yung ano yan? Gasolina. Pag-ipek yun. Oh, pag-ipik. Pag-ipek. Sige lang yun. Ano naman, nakahiga ko sa bahay at biglang nag-imbita tong bossing ko. Wala nang tamis. Yan o. Yung ininom daw namin, chocolate, ano yan boss? May chocolate. Chocolate daw.
Pero pagtingin ko, emperador pala. Cadbury Emperador. Ah, kita mo? Girl ba? Dito po sa lugar nila. Ito. Apartment kasi ito. Yan. Bakante pa ito. Boyfriend niya, tapos iniwanan daw siya ng bulgar. Sumikat agad sila eh. Apartment. Ito. Haba. Hanggang doon. Yan ang gate nila. Itong gate nila. Oo, yan. Dito, isang sakay lang din dito sa amin. Pamukha na sa tapat ni Bill. Inimbitahan kami kasi nagkasiyahan. Gaya ng dati noon, pag may parang wala lang okasyon. Inimbitahan lang kami ni boss. Yan. Boss kasi yan, ng editor ko si Breaks. Boss niya, ito si Sir Jirel. Boss din kasi pag may ipapagawa sa nila, yung sa call center, kami ang maglilinis ng computer. Yan, kasama nila yan nakaread yan, Oh, gwapo yan, ang laki ng batuta niyan. Inom ng yan. Naplin sa sapatita, nagkaila. Ako naming wit, ikaw ng lamba. Wala ko'y kuha ni Altong higayon na. Idulti ka, tayong hila-hila. Unsay ngalan mo, matod mo, maripusa. Nakulaw ako kay muraga artista. Wala ko damha nga kita magkaila. Tungod atong dako nga sapat. Daw dili ko yun mahikalimtan. Kay dawdam ko lang kanto ang tanan. Sa imong kaanyag, dili ka matungan. Sa basa mong lawas, hulma ang tanan. Order ng posisyon. Din sa sapan, nagsabot ang makita. Sa bayag nga gamay, kita na mahulay. Itusok ang hangin, ibunog ang uwan. Hindi ka puskay, kay natugnawan. Nangingit hinoon ang atong kalawasan. Sa sapang atong jakan ang tanan. Daw dili ko yun mahikalimtan. Kay dawdam ko lang kanto ang tanan. Sa imong kaanyag, dili ka matungan. Sa basa mong lawas, hulma ang tanan. Sa basa mong lawas, hulmang tataran. Yan lahat. Kasi manghilig pala itong boss namin isa yung mga bisrak, mga bisaya. Pero ito si Sir Jirel, isang boss ko. Tagalog siya pero nakaiintindi ka na boss, no? Oo. Nakaiintindi na siya ng bisaya. Mahilig din. Kaya Pusong Bisaya. pusong bisaya na. Bisaya na. Pero Sir Jirel, Grace na naikulang? Oo. Brace na lang yan. Para maging Boy. mga kahugot, nagkakasiyahan na kami dito. Lumipat kami dito sa Sa room 203. room 203 ko. Sildados. Sila dos. Kasi ang may-ari nito ng apartment nito. Ang bossing namin. Sir Jirel, siya ang may-ari nito. Doon kami kasi hinihida ng wifi dito kami. Malapit lang sa kanilang room. Diyan. Wala pa rin siya. Okay lang? Oh! Ito. Ito. Isa pa rin namin. Okay lang? Okay, Okay kayo. Kanta nga mamaya. Salamat sa mga sponsor. Salamat sa mga... Sa mga followers dyan ni Boss Jirel, itong kanta ko sa inyo, live ni Boss? Live. Para sa mga yung walang kadate ngayong
14 na. Valentine's. Sa mga gugmang giatay dyan. Giatay mo! Hello mga viewers natin dyan, sir. Para sa inyo lahat! 30,000 viewers din. 100,000 viewers. Ang dami. Lalagyan mo sila mo. Kung ikaw masayon, paminawon mo, kay kung pananglit, yang iran mo, panumpaon, pagsalik ko, kung magaling, galing kang mubiya, di ko kapugngan, muwalog yung mga luha, kay ikaw akong himaya, handungon ko matagkaroon, ugong kay ikaw ang langit yuta, akong pinangga. Reggae version, reggae. Grabe may smoke effect ko. Unya mihabol ang kangin, naginugan sa ulan, sa kalit lang nahanap ang bitlisiw sa adlaw, o kahayang sa iyong panaruan, nga naibig sa gugmang iyakay, hinday paminawa, kapos mo kuman, nakani mo akong igasa, dili ko man mahatagan, tanang bahagi, di kalimutan, ang mag-inday, dunggain tang, ang laot nga naulipon sa gugmang giyata. Maaga pa ngayon mga kahugot, mga alas 5 pa kami ng Kita nyo, wala pang araw. Maaga kami nag-umpisa mag-shot mga alas 3 ng madaling araw. Kaya ngayon medyo makulimlim pa. Ito mga kahugot, oh. Binigyan kami ng pulutan daw. Aha! Pulutan na ulam. Dala ulam na to. Ito ang nagbigay. Yung, di. Hay lang. Ito. Ano? Wife ni Boss Jiren. Dan, bait na pamilya to. Kasi pag mag-inuman kami dito, hindi kami malasing kasi daming kain. Okay, maraming salamat sa pulutan. Boss, kaway boss. Dito may suga eh. Batasan. Letman. Kung saan ba na inyong production nga? Satellite man. Ay, The Light Man. Boss Cyril. Dalawang boss ko to. Salamat sa inyo. Salamat sa talaga. Ay paparinig ko kay sa boss ko yung Ginamitan na mahabang ano. yung ginawa ko kay Idol Jabber Sniper. Ayan. Ito na. Paparinig ko. Isang mauya kay... Yan. Kumuha na ng backup para makapag... Sir, paparinig ko sa yung ginawa ko ni Idol Jabber Sniper. Original composition. Itong mga pusing ko. Mga subscriber Subscriber ni Jabber Sniper dito, no? Sabi ko. Dito. Jabber Sniper subscriber din to sila dalawa. yan. Mga organic to, organic. Paparinig ko sa kanila kasi doon sila nakarinig sa live.
Nakita nila sa video ko. Nakalimot mo. Simpleng driver na isang vlogger. Kasi yung mama niya mag-drive din. Inspirasyon ko siya bilang YouTuber. Mula nang ako sa kanya naging subscriber. Nalaman ko si Idol Japper, isa palang singer. Simpleng tao, itong idol ko. Proud kaming lahat ng subscriber mo. Idol kong vlogger na Sniper. Ikaw talaga ang inspirasyon ko. Idol kong vlogger Japper Sniper. Ay pastilan, proud na proud ako sa'yo. Sa una, driver mo siya. Ang pangigisda na. Ito na. Mayaman naman yan. Oh, mayaman na. Noon driver, ngayon ay mangingisda. Kasama sa laot si Bangkang pinagpala. Marami na rin siyang natutulungan. Kaya mula ngayon, kasuwag kitang tanan. Simpleng tao, itong idol ko. Proud kaming lahat ng subscriber mo. Idol kong vlogger, Japper Sniper. Ikaw talaga ang inspirasyon ko. Idol kong vlogger, Japper Sniper. Ay pastilan, proud na proud ako sa'yo. I love you! Idol Japper. Inabot na kami ng gabi. Ito na. Hindi na makita yung sa cellphone ko. Wala na. Wala na, mga dark ka. Dark na kami. Dati puting-puti namin, ngayon dark na. Yung boss ko na dark na. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Always remember, OFW, keep safe and mahal ko kayong lahat. Okay? Bye-bye lahat. Bye-bye. Yeah! Yeah! Boss. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na vlog. Maraming salamat. I love you all. Ingat tayo tanan. Ingat tayo tanan. Anong sabi, boss? Ingat. OFW. OFW, ingat kayo lahat. Okay. Ano, mabait din yung dalawang boss ko. Maraming salamat. At hanggang dito na lang. Mua!